Welcome back mga guys. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Aguadahan, bayan ng Lawang, Northern Samar para po balikan yung ating tinutulungan dito na si Pristine Adamero. At guys, ayan, maghahatid po tayo ng tulong pinansyal galing po sa ating mga butihing sponsor. At ayan, nandito na po tayo ngayon sa kanilang munting tahanan at kaagad nating hinanap ang ating sadya na si Pristine. Pero ayon sa kanyang lola, wala po dito si Pristine kaya napagdesisyonan nating balikan na lang sila mamayang gabi. Guys, kaninang tanghali po ay hapon, mga bandang alas 3 ay nandito na po kami kaninang hapon sa kanilang bahay. Pero wala po dito kanina si Pristine kaya po ngayong gabi po tayo po ay nagbabalik dito sa kanilang tahanan. So Pristine, kumusta na yung pakiramdam mo sa ngayon? Parang medyo bumuti-buti, umokay na yung ano mo. Parang umimpis na yung ano, yung pamamantal. Ayan guys. Tapos pati yung ano mo, yung aura mo parang lumiwanag. Guys, medyo bumuti po yung pakiramdam po at yung kalagayan ng Pristine, pwedeng pakihawin ng ano. Ayan guys, oh. Kumpara nung unang punta natin dito na talagang nangingitim po yung kanyang mga pantal-pantal at yung ano, yung kanyang mga ano dito sa katawan. Nagpa-check up kayo. Sino yung ano? Ayan guys, nagpa-check up daw po sila. Sino yung nagsama sa iyo at kaninong tulong o kaninong galing yung pamamaraan na ikaw ay mapa-check up? Kasabot lang kasi kuya buhay yung maestra sa Kaisibo. So bali yung nagbigay ng tulong, nagbigay ng katugunan sa ating panawagan ng tulong ay yung Lyceo. Pwedeng matanong bakit tinulungan ka ng Lyceo? Mayroon pang sponsor. So ayan guys, mula po nang ma-vlog natin si Pristine, kaagad pong tumugon ng tulong ang Lyceo de Bethlehem of Samar sa panguna po ng kanilang butihing principal na si Ma'am Maricel Abangan. At si Pristine po ay pinasuri, pinatingnan po sa doktor. Bali, check up lang Pristine. Saang hospital Pristine? Sa Nubax. Ayun, so pinatingnan sa doktor sa Katarman si Pristine ng Lyceo de Bethlehem. So sino yung sumama sa iyo? Yung isang guro? Tapos si Kuya Buboy. Si Kuya Buboy po, siya po yung kumontak sa atin para ma-vlog si Pristine, yung kalagayan ni Pristine. At siya din po yung ating sponsor na nangangako po ng sasakyan para po maibiyahe si Pristine papuntang Maynila at mapatingnan doon sa isang espesyalista. So mula na mapa-check up ka, nabigyan ka ng gamot, Pristine. So sa kasalukuyan, may iniinom kang gamot. Yung gamot bang ito, yung nagpabuti ng kanyang kalagayan, Pristine? Ito sa manang buhay. Manang tambal. So bukod guys sa tulong na binigay ng Lyceo de Bethlehem na ikaw ay mapasuri, mapatingnan sa isang doktor sa Katarman, ikaw din ay nagsadya sa isang albularyo. So kanino namang ideya na ikaw mapatingnan sa isang albularyo, Pristine? Sa mama mo. So bali yung mama po niya yung may idea na mapatingnan si Pristine sa isang albularyo. So sino naman ang nagsama sa Pristine papunta sa albularyo? May yung teacher din sa Lyceo. So bali isang puntahan na lang yung ginawa ninyo. Pagkagaling ninyo sa clinic ng Novax, kayo din ay tumuloy sa isang albularyo. Pristine, ano yung findings sa Novax? Doon sa clinic? Lupus. Diyan sa tambalan ng psoriasis. So sa Novax, lupus yung ano sa'yo, yung findings. Maaari mo bang sabihin sa amin kung ano yung kalagayan bukod sa lupus, kung ito ba ay anong stage, malala ba to o ito ba ay nagagamot? Anong yung sabi sa'yo ng doktor doon? Hindi nagagamot pero hindi nagagamot o hindi nagagamot? Nagagamot. Pero uga na ko natapon. Hindi siya nakakahawa at nagagamot naman ito. So, binigyan ka ba ng advice ng doktor na magpa-confine, magpa-sorry pa sa ibang doktor, magsadya sa espesyalista?
Kuha kami sa Manila. So, kailangan talaga madala ka sa Maynila. Tapos, bakit naman, Christine, pagkagaling mo sa sa clinic, ikaw ay nagsadya pa sa albularyo? Hindi ka ba kontento sa sa findings ng doktor? O sadyang sinunod mo lang yung kagustuhan ng nanay mo na ikaw ay magpasori sa isang albularyo? So ayun guys, pagkagaling po nila ng clinic, sila po ay tumuloy sa isang albularyo doon po sa Katarman. At ano naman, President, maaari mo ba sa aming sabihin o ikwento kung ano naman yung nakitang sakit sa'yo ng albularyo? Kumbaga, ikaw ay napagkatuwaan ng mga elemento. Bali ganon. Saang dito sa inyong barangay o sa school? Sa school. So ayun guys, base naman po sa yung findings po sa doktor, yung kanyang sakit ay lupus. At doon naman po sa albularyo, ito naman daw po ay kagagawan ng mga elemento at napagkatuwaan si Christine. So ano yung sabi doon sa iyo sa albularyo? Psoriasis. Ayun. So sa ngayon, bali, dalawa yung tinitingnan mo na sinusunod. Umiinom ka ba ng gamot galing sa doktor? Tapos, may gamot din na binigay sa iyo ang albularyo. Kung may lero. Bali, walang tinitake na gamot sa albularyo. Yung sa doktor naman, ilang reseta yung binigay sa iyo? Okay. Ako po ay nagpapasalamat sa kay Seo de Bethlehem of Samar at saka rin po kay Kuya Buboy Lagrimas at Angelica Digia and Aligin Purukoto. Maraming salamat po. Pati din po kay ating Gretchen Purukoto. Sila pong apat ang sumama po sa akin sa clinic at sa albularyo. Ayan. So, Christine, bukod ba sa sa Liceo de Bethlehem, mayroon ka bang natanggapang tulong galing sa ibang mga ahensya, sa ibang mga tao, pribadong tao? Dito po sa aming barangay ay may nagbibigay rin po ng tulong at may nangangako rin po na mabigyan ako ng tulong. Ayan, doon po sa maraming salamat po sa lahat po ng mga patuloy na nagbibigay ng tulong sa iyo, Christine, dito sa inyong barangay. Mabuhay po kayo. Sino naman po, maaari bang matanong, Christine, kung sino itong nangangako sa iyo ng tulong bukod po sa mga nagbigay na? LGU ng barangay o ng bayan? Bayan, Lawang. Ayan, LGU po ng Lawang. So, ayan, sa panguna po ng ating buting mayor, maraming salamat po in advance doon po sa inyong pangakong tulong po para kay Christine. Ayan. So, grabe nakatutuwang isipin po na marami po yung nagmamalasakit at nagmamahal po kay Christine. So, ayun guys, bukod po sa ating pangumusta po kay Christine, ngayong gabi po tayo po ay may handog na tulong po galing po sa ating mga nagmamalasakit at nagmamahal na mga sponsors. Christine, tanggapin mo ang tulong galing sa ating sponsor. Ayan, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. So, ayun guys, mula po sa pamilya po ni Christine at sa inyong lingkod, Maestro Waray, maraming salamat po sa ating sponsor. So, Christine, baka may gusto kang sabihin sa ating sponsor? Sa lahat po ng sponsor ni Maestro Waray, maraming salamat po sa inyong lahat. So, ngayon, Christine, dahil sa tulong na ito, anong balak ninyo? Anong balak po? Ipapagamot po. Ayan. So, Lula, bilang kayo naman po yung guardian, ay bali, sino po yung nangangalaga talaga kay Christine? Dahil, syempre, hindi naman po kayo makakasama na kay Christine kung sakaling pupunta po sila ng Maynila. Sino po yung maaring sasama kay Christine? Ako. Ikaw yung sasama. Hindi naman ako yung sasama, yung Si Kuya Buboy. Oo, at saka si Ayan. So, sa kasalukuyang kalagayan ni Christine na medyo bumuti-buti naman po yung kanyang kalagayan, ano po yung inyong balak? Dadalhin pa ba siya sa Maynila o dito na lang po? siguro, dadalhin sa Maynila kasi yun din naman ang gusto niya na pumunta doon para magpagamot siya.
mainam po ito dahil ito din po yung dahilan kung bakit po tayo nakahingi ng tulong sa mga sponsor. So mas mainam po na siguro dali natin sa Maynila para syempre iba pa rin po na mapasuri po si President sa mga espesyalista. So dadalhin talaga ninyo sa Maynila. Oo, kasi nangako naman yung LGU Lawang na tutulungan siya para makarating doon. Ayan, magbibigay din ng tulong yung LGU Lawang. So ayun guys. So sa kasalukuyan po yung balak po ng buong pamilya, si President pa rin po ay dadalhin sa Maynila sa pamamagitan po ng mga taong nagmamalasakit. Sa ngayon po, tayo po ay lubos na nagpapasalamat sa mga sponsor at doon naman po sa mga maaari pang mga taong magbibigay ng tulong para kay President. Bukas po ang kanilang pamilya at tumatanggap po sila ng lahat po ng klase ng tulong po, lalo na po sa pinansyal para po sa pagpapatingin ni President sa Maynila, kung ito man po ay madadala po siya sa Maynila. So doon po sa mga nais pa pong magbigay ng tulong, maaari po ninyong kontakin ang inyong lingkod, Maestro Waray, o sadyain po sila dito sa kanilang barangay, dito po sa Barangay Aguadahan, bayan po ng Lawang, Northern Samar, at maaari nyo pong ipagtanong yung kanilang pamilya, yung kanyang pangalan, President Adamero, at madali lang pong hanapin yung kanilang tahanan. Munting tahanan po dito sa Barangay Aguadahan. Muli, maraming salamat po sa sponsor, sa mga sponsor po, sa inyong patuloy na pagmamalasakit, suporta, sa lahat po ng mga kawang gawa ni Maestro Waray.